nurse. Ay, nurse! Ay, nurse! Ayos. Sa nga ni patukit. Ay, nurse. Unang kagat, sili agad. Huwag pa lang sa wala, ay lamas na. Nagpursay mo, di mo kami. Siya kasi. Okay mo kayo. Ganyan, bangan. Siri na katulog. Ha? Katulog ko man sa bong. Kaya ang kan, timpla sa alam. Tamigay ko nito. Good. Kaya so, timplahan na Alam naman. niya tanan ng ko. Ang nilay mo sa kapalansan, tama sa tagpuros. Alam pa kaya. Tanglas kaya. Oh, hindi niya. Manok. Ayaw at isipin